Hi Home Searchers! For today, i-explore natin itong brand new modern senior-friendly house dito lang sa BF Homes Las Pinas. My name is Eva and I am your real estate broker friend that you can call or message. Now let's get started! Ang lot area ng ating property is 280 square meters at ang floor area about 300 square meters. At ang ating orientation is facing east or morning sun. Pasok na kagad tayo, let's go! Welcome to your brand new house. Dito muna tayo sa labas. Ito meron tayong tiles na rito. Kaya napakadaling i-maintain itong area na to. Pwede ka maglagay ng mga potted plants. Pero dito may mga plants ka rin naman. This is single detached. Kaya dito tayo sa unang side. For added security, meron tayo ditong gate. Let's go! Ito na yung pinaka-service area natin. Nandito yung driver's room. May mga gamit. At ito yung maid's room. May mga gamit din. Dito pwede kang maglagay ng washing machine. Tapos ito yung common bathroom nila. Ayan yung utility kitchen, tapos yung door going to the main kitchen. Tapos punta tayo dun sa garden. Malawak din tong backyard mo or garden. Pwede ka pa maglagay ng swimming pool na hindi pink pool. Tapos ito yung way papunta sa first lanai. This is an open lanai. May access door to papunta dun sa family area. Ayan yon. Tapos meron tayong ladder papunta dun sa mataas na water tank. This is the other side. Mataas din yung fence, oh. Tamo. And ito yung covered lanai na may access naman dito sa dining area. Tapos yung gate na yon, yun uli yung going sa parking area. Check natin. Ang spacious din ng parking at ang taas ng ceiling. Meron pa ditong elevation na pwedeng gamitin yung mga wheelchair. At eto na yung ating main door. Pasukin na kagad natin. Double height ceiling ang ating open layout living dining area. Ang taas at ang ganda ng chandelier. So dito sa living space mo, double height ceiling at dito rin sa dining area. At nag-o-open ito dito sa isang den or we can call it a family area. Talagang brand new house to kaya may mga konting mga gamit-gamit pa dito. Ito yung door dun sa backyard, yung may lanai na open. So pwede mo rin itong gawing entertainment area or additional bedroom if needed kasi meron siyang own bathroom. Let's see. Elegant din yung bathroom mo, tapos ang taas ng tempered glass na shower enclosure. Meron kang double shower, your water closet, and then your sink. Kaya convertible na rin to sa bedroom. And then, ito yung way naman sa covered lanai. May mga screen ka na dito, sliding door. At bakit ko ba sinabing senior friendly? Kasi nasa ground floor yung ating master bedroom. Para makapunta ka doon, dadaan ka dito sa kitchen. So, dito muna tayo sa kitchen. Ito, meron tayong center island na medyo parang odd yung shape. Kasi dito mo ilalagay yung iyong gas range. Tapos, ito na yung range hood mo. Mga white granite countertop, lahat dito. And meron tayong door leading to the utility kitchen. Nandun yung maid's room, yung driver's room. Dami ring cupboards, oh. Tapos maliwanag dito kasi meron tayong panoramic window. Overlooking naman yung garden. Tapos we have our double sink na movable faucet. Dito ilalagay yung ref. Tapos eto na yung way papunta sa master bedroom. Pero meron pa ditong storage. Na malaki eh. Kasya ako kahit pumasok ako sa storage. So, yung gusto ng mga nasa ground floor lang yung master bedroom, ito yung bahay na yon.
bago ko ipakita ang yung master bedroom, syempre request ko muna na i-click mo na yung subscribe button ng ating channel na Homesearch Philippines para updated ka sa mga videos na magagandang bahay. At tingnan na natin to. Let's go! Sizable master bedroom on the ground floor. Pwedeng-pwede sa mga elderlies. At syempre corner room siya, kaya meron siyang mga windows on the corners. Meron kang walk-in closet, may double sink, at ito na ang iyong bathroom na may bathtub. Tapos ang ganda ng kanilang shower o may massage. Home searchers, kung naghahanap ka rin ng mga builders, ng mga contractors, or mga developers, pwede mo rin akong tawagan dahil meron tayong mga reliable partners. At nandito na ako sa staircase going to your second floor. Pero bago ko ipakita yung second floor, request ko naman na i-visit mo rin yung ating website na www.homesearch.ph para makita mo yung pictures nito at madami ka rin makita magagandang houses. Now, let's go up! Now, I'm here sa second floor. Ito kaagad yung na-appreciate ko, yung double height ceiling na may cascading chandelier. So, ito yung living. Ito yung dining. Tapos kita ko yung family area. Parang ang grandiose ng bahay, di ba? Kapag double height yung ceiling. Ang ganda rin ng ceiling treatment dito. May pagka-wood yung design. Tapos maaliwalas kasi meron kang mga fixed windows naman doon. Dito sa second floor, meron tayong 2 bedrooms. Let's see this first bedroom. And this is the first bedroom here on the second floor. Ayan, meron ka ditong mataas na cabinet. This is the look of your interior ng cabinet. Tapos, syempre lahat ng bedroom may ensuite bathroom. Bathroom niya, para kagaya dun sa unang bathroom na nakita natin. So, meron ka rin dito ang provision para sa water heater. Tapos, double shower, tempered glass, shower enclosure, your water closet, and your sink. Ito naman yung balcony. Meron tayong may screens tayo dito. Sliding screen. Tapos, ito naman ang yung side balcony na mahaba at spacious na rin. At mataas din yung fence. So, nag-share yung dalawang bedrooms dito ng balcony. Punta tayo ulit doon. Punta naman tayo sa family area dito sa second floor. So, meron kang dalawang family area. Yung ground floor, na family area. At dito naman sa second floor. At nakita mo, very sizable din. Pwede ka rin dito maglagay ng TV. Tapos maliwanag dito kasi meron ka namang front balcony. Ito naman yon. Silipin natin. Itong location ng ating property, napakalapit lang sa South Mall at saka sa Robinsons Mall. Kita ko dito yung neighborhood natin. Now, check na natin yung isang bedroom. Let's go! Home searchers, follow nyo na rin ako sa TikTok, sa Facebook, at saka sa Instagram, homesearchph. At eto na yung ating last bedroom. Let's see. Sizable na rin itong ating second bedroom dito sa second floor. At just the same, meron tayong mini walk-in closet na may mataas na cabinet. Across, eto na yung bathroom. Parang pare-pareho yung design. So, parang ganito rin yung nakita ko kanina. Lahat sila magaganda, tsaka mga tempered glass yung shower enclosure. Tapos mataas. At just the same, meron din tong shared balcony. Meron siyang sliding screen, may sliding door going there. Let's go! Dito sa second floor, merong dalawang balcony. Yung front balcony at saka nga itong ating side balcony. Balik tayo! Home searchers, kung nagustuhan mo tong bahay na to, pwede mo na akong tawagan. Nandyan lang yung number ko sa description box. Meanwhile, request ko naman na i-click mo na yung subscribe button here. Ito naman yung ating mga latest videos at ito yung mga similar videos. And thank you very much for watching!